Run out na mga badi. Ngit-ngit kayo sa lolo. Hayag ng Petron. Ang Petron mo'y hayag. Hayag ang Petron kaya na ilang power bank. Na ilang power bank. May power bank ang Petron. Sa kataksan ng talakay ng public ang mga patakaraan para sa mga kandidatong mga sa social media. Jesus! Baka kasi magamit pa na